Gate. Magre-record na naman tayo ngayon. Pupunta tayo sa bagong tulay ng Sacobia. I-check natin ngayon. Ngayon pala pupunta doon. Kasama natin si Brad Among. Hinihintay lang natin siya. Rockin' Adventurer. Bike Adventures Music and Places. Few moments later. Ayan na, si Brad Among. Na? Yan pa. Afternoon ka pa. Afternoon. Ito ang Clark Mabalacat Gate. Yan. Ito yung papuntang bayan. Ito papuntang Clark na. Yan. Yung diretso tinatawag na Perimeter Road papuntang Angeles, Balibago. Lulusot ka sa SM Clark. Dito sa Rotonda pakanan papuntang Clark na yan, sa loob ng base, dating Clark Air Base. Tara. Ayan yung papuntang SM Clark, Pabalibago, Angeles. Dito tayo sa kanan. Ayan. Ayan ang Mabalacat Gate. Pero dati ang gate nandun sa kung saan tayo naka-standby kanina. Migsikat ka pala, mapamigsikat ko naman. Wapil eh. O wala, no. Eh tayo makapag-ride, mig-ride latanan din eh. Yan, kakanan tayo dito. Ayan yung landmark. Pag galing ka ng Mabalacat Gate, dire-diretso lang dito. Pag nakita mo yung BCDA, kanan na dyan. Bali mag-U-turn tayong ganun papuntang Sacobia Bridge, yung bago. Yan. Yan, dito tayo, kakanan. Afternoon. Yan. Ito bagong daan, pero hindi pa ginagamit. Parang nasa curing time pa. Ito ang loob ng Clark Air Base. Yan, na-preserve nila ang kalikasan.
Teron. Galing, oh. Yan, oh. Yan, sa Tigyan Nature. Yan, malapit na tayo sa Cobia Bridge. Yun na. Tanong na natin. Yun na yung bagong Sacobia Bridge. Ito yung si Esitex. Yan. Tsaka San Francisco Bridge. Sarap ng hangin. Woo!
Lapit na tayo sa dulo. Di pa tapos. Sabi nila, baka next year matapos na to. Yan ang papuntang Kapas na. Woo! Lusong! Ito na yun, dulo. Di pa tapos, yan, ginagawa pa. Yan. Try natin hanggang saan tong rough road na to. Aunan to. Yup. Woo. Ah. Yeah. Oops. Okay. Ah. Na lang siya. Sarap sanang umawon dun, no? Try natin awunan yun. Medyo malubak. Try lang natin. Hup! Putik! Yeah! Yun na. Yun na. Woo! Hey! Balikan na natin si Brad Among doon. Hop. Ayos. Maikli lang naman.
Uwi na tayo. Thank you for watching.